12 na. Nara ko rin mga alauna. Alas 2. Hapon pa. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Magandang tanghali, Pilipinas. Lumang oras sa buong mundo. Talatambang mo network news noon time edition. Araw po ng Miyerkules, Agosto 19, 2021 ng ating mga balita. Yung mayor sa nangyaring epicenter ng lindol dun sa Masbate nagmamakaawa na sa tulong ng pondo para naman sa mga biktima. Tinatawag na sea sinkhole na namata naman matapos ang Masbate quake pinasusuri na rin sa P-box. Samantala naman maraming mga jeepney drivers dyan sa lungsod ng Maynila na mamalimos pa rin at muling nagpapasaplo sa pamalan para na rin daw makapasado makabiyahe ng MJCQ na. Ang Department of Science and Technology may petsa na raw sa clinical trials ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sa police report naman isang patay, labing isang sugatan matapos mahulog sa bangin ang sinasakyan nilang pampasayrong na jeepney doon naman sa may bagay ng Benguet. Sa international news naman, dalawang dating presidente ng Amerika nauna sa liberasyon kanina kay Joe Biden ng Democrats upang labanan naman si US President Donald Trump sa November elections. Samantala, sa iba pa nating balita, presidente ng bansang Mali tuluyan na nag-resign matapos aristuhin na mga nagkudita ng mga sundalo. Sa sports balita naman, si James Harden na mayani ng gusto sa tagumpay ng Houston Rockets kontra naman sa Oklahoma City Thunder. Itong Miami Heat wag rin kanina. Sa atin namang entertainment news, tatlong Pinoy contestants sa The Voice Kids United Kingdom wagi sa tinatawag na Battle of Rounds at usad na rin sa semi-final. Live via satellite, wala pa rin sa Bombo News Center Makati niya pa rin ang Herman si Bombil Marapal ngayon sa detalye ng ating mga balita. Update po na tayo sa nangyaring napakalakas na lindol kahapon. Todo apila ngayon si Mayor Felipe Cabatanya ng bayan ng Kataingan sa lalawigan ng Masbate ng dagdag pang pondo para naman sa kanilang mga kababayan na biktima ng 6.6 magnitude na lindol. Ginawa ng Mayor ang panawagan sa national government ngayong araw dahil sa naubos na raw ang kanilang pondo para naman sa calamity fund. Ayon pa sa alkalde, naubos na raw kasi ang kanilang pondo sa pagharap naman sa krisis dulot ng COVID-19 pandemic. Hindi raw kasi nasa nila naturang napakalakas na lindol. Okay, pa rin ang balita niya, may nadagpang na detalye na pong impormasyon ang Bombo Radio Legazpi. Pinasasuri na ng Philippine Institute of Volcanology, Seismology of PHIVOLCS ang impormasyon sa walay namataang sea sinkhole matapos ang magnitude 6.6 na lindol sa Island Province. Batay sa ulat ng Office of the Civil Defense Bicol, nakita ito sa barangay Kasabangan sa PUV Corpus, na kalapit na bayan lamang ng Katayngan na epicenter ng lindol. Inilahan ni PHIVOLCS Director Renato Solidon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, pinagigilas ng mga tauhan sa lugar upang mapag-aralan ang naturang butas na posibleng dulot ng pag-uba. Paliwanag pa ng opisyal na maaaring bahagi rin ito ng nangyaring liquefaction kagaya naman ang nakita sa barangay Matayog sa Katayngan na mistulang nalubog sa baha ang komunidad na malapit sa dalampasigan. Ayon kay Solidum, mistulang nagkakaroon ng fountain matapos ang lindol kung saan bumaba ang malaking bahagi ng lupa. Hindi pa matukoy sa ngayon kung gaano kalaking bahagi ang nalubog sa tubig alat. Subalit, posibleng hindi na rin magamit ang lupa sa naturang lugar. Ayon kay Solidum, Kung may butas na form, ay sinkhole po yan. Ang liquefaction ay isang proseso na hindi naman nakakamatay kung hindi mo magsaking bahay, pero baka hindi mo na magamit yung lugar yung bahay dahil nasa pagbaba ng lupa. si PHIVOLCS Director Renato Solidum sa panayam ng Bombo Radio Legazpi. Samantala, higit 200 na ang naitatalang aftershocks kung saan nasa magnitude 5.2 ang maximum aftershock. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bomber Palosanan na mula para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the number one radio network in the country, by sa Radio Bombo. Babalikan natin ang issue naman sa nangyaring napakalakas na lindol at mga epekto pa rin ng nangyaring kalamidad dyan po naman sa Masbate. Samantala muna sa mga balita naman sa Metro Manila, ang Palasyo ng Malacanang muling nagpaalala naman sa mga lugar po na nasa ilalim ng General Family Quarantine o GCQ. Kundi po naman sa marami pa rin mga limitasyon sa panahon ngayon. May detalye si Bombo Raymond Tinasa. Ng curfew sa iba't ibang local government units o cities sa Metro Manila sa ilalim ng MAP Maipita na General Committee Quarantine o GCQ. Ito ang inihay ngayon ni Secretary Jaime Roque, ang spokesperson ng Pangulo at ng IATF. Makakapagpulong kagabi ang National Task Force ng GCQ COVID-19
there's a bit of confusion here because DTI issued guidelines that businesses are allowed. But actually, before MECQ was imposed, the cabinet in an emergency meeting presided by ES decided to temporarily suspend the opening of these new businesses. No? And that cabinet resolution stands, which was reaffirmed in an NTF meeting last night. No? So I repeat, gyms, internet cafes, review centers, and tutorial centers are still not allowed to operate under GCQ. No? Likewise,